po, palabok po, special palabok. Bali, order po sa akin ngayon at at the same time, merienda na rin po mamaya namin. Okay guys, ang gagawin po natin, ano po natin ito, ano po to, shell, tahong. Ano natin to, igigisa natin ng butter po. Ayan. Gisa muna natin ng konting butter para magkaroon ng lasa mamaya pagka itinaping natin. Ayan. Pagka alam na natin po na medyo na kasi luto na po yung tahong kasi kanina bali pinakuluan ko siya para matanggal ko sa shell. Guys, okay na to. Kaya ko inano sa butter para magkalasa siya. Okay. Pili, na natin. Ayan. Ngayon, nilagay ko na ngayon. So, bali, isusunod natin yung ating hipon. Ito nga ngayon, guys. Ito. Yan. Isunod natin po ito. Ang ginawa ko po to guys, bali hiniwa-hiwa ko na siya ng yung hipon, bali ginawa ko dito, binalatan ko tapos saka ko siya hinati hinati ko po siya ng lengthwise. Ilagay po, set aside po natin para mamaya itatapping po natin lahat po ito. Ayan. Kaya ang kinuha ko, binili ko kanina tahong kasi wala akong pusit. So bali ang gagawin na natin guys, igigisa natin po yung para sa sauce. Madali lang naman actually yung yung mantika, bali siguro mga 5 tablespoon na nilagay ko. So bali ang nilalagay natin, igigisa na natin yung ating bawang. Yan. Guys, hindi na ako maglalagay ng giniling kasi yung mag-o-order ayaw niya po yung brown pork po. Bali, ang ilalagay po natin yung beef cubes na lang po, saka yung pinagbalatan po ng hipon. Bali, ginawa ko doon, saka yung pinakaulo niya nung hipon, diniktik ko po lahat. So bali yun po ang additional natin na flavor ng ating sauce ng palabok po. Okay guys, yan. Tapos ilagay na po natin yung ating sibuyas. Ang bawang po guys, bali 6 pieces na cubes po yung bawang, tapos yung sibuyas isang malaki po. Yan. Tapos ilalagay na po yung natin yung ilalagay na po natin yung diniktik na ating hipon po or shrimps. Ayan.
nilagyan ko po siya ng hot water po. Yan. Para ano siya. Ayan. At saka, ilalagay po natin, lagyan po natin ng tubig. Bali, lahat-lahat po lang isasabaw ko po dito is bali 1 liter po. Ayan. Yun. Bago na. Saka natin ilalagay po yung ilalagay po natin yung ating eto po, yung aswete po. Bali, yung aswete nilagay ko hindi po yung powder kasi wala akong mabili kanina na powder. So, bali yung ano na lang po. Sa palengke na lang po, marami naman po nabibili na yung seed po. Yung seedling po ng aswete. Ayun. Saka, ilagay natin po yung ating powder po. So, bali ang gagawin ko po dito, yung mamasitas po, tutunawin po natin to kasi para hindi po siya magbuo-buo. Okay guys, lagay na po natin yung ating tinunaw na po na mamasitas po na palabok powder. Mainit. At lagyan po natin ng beef cubes po. Okay, guys, lagyan po natin ng paminta. Tansyahin nyo na lang po kung gaano kayo magpaminta po. Pero sa akin, tansya ko na siguro mga na yun, 1 teaspoon po. Hayaan po natin kumulo. Tapos pagkakulo na po, saka po natin ilagay yung ating yung chicharon powder po at saka yung ating tinapa. Okay guys, lagyan na rin po natin ng beef cubes po. Bali 3 po yung beef cubes na ilalagay po natin. Yung pasta pala guys, kanina pinakuluan ko na, bali parang din, regular din na pagpapakulo po ng ating pasta, tulad po ng spaghetti pasta, ganun po. So, makikita nyo naman po kung halimbawa maluluto na yung yung pasta ng palabok. So, bali, makintab na po siya. At wala na yung puti-puti sa gitna ng pasta. Saka, ang gagawin natin po dun sa sa pasta po, bali gagawin natin doon ay para hindi po madaling mapanis po, i-drain po natin ng maayos yung pasta para hindi po siya magbasa pagka magbasa-basa po kayong halimbawa malamig na po guys, at malapit na po siyang kumulo at ilalagay na po natin maglalagay po na tayo ng chicharon po powder. Okay. Ayun. Ang bango na bango-bango na dahil dun sa dinikdik po na kasi sayang naman po kung yung katas po nung hipon. So bali, ginawa ko po, dinikdik ko po siya. Tikman po natin kung sarap. Yan. Yung po, yung pasta pala po, kasi usually sa pag nagpakulo po tayo ng pasta ng spaghetti, so lalagyan natin ng mantika at saka asin para hindi magdikit-dikit. Sa pasta po ng palabok, ang gagawin po natin is mantika lang po ang ating ilalagay doon. Huwag na natin lagyan ng asin yung pasta ng palabok para hindi na po siya maalat. Yun.
Bali, kumukulo na po siya guys. So, maglagay na po tayo ng chicharon powder. Okay, ito na po yung ating chicharon powder po. Lagay na natin po. Huwag natin biglain para hindi pa siya mamuo po. So, little by little lang po ang paglalagay natin ng ating chicharon powder kasi ano yan, mamuo po siya. Pagka binigla-bigla, mahirapan lang po kayo na magtunaw po ng ano. Yan. Bali, ang gagawin natin po ay unti-unti lang po hanggat makita na po natin na magi-sticky na po yung ating sauce ng palabok po. So, bali ito po, 1/4 po ang nilagay ko po dito. Sa 1 liter na, bali, tubig po nung sauce ng ating palabok po. Nating hintuan po na, yan, ilagay ko na po kunti-unti. Yan. Ayan po. Kikita nyo po na maglalapot na po yung ating sauce. Mas masarap po kasi yung maraming sauce ng palabok po. Kasi itong mag-order na po sa akin ay halos weekly po siya nag-order sa akin kasi yung pag ako kasi ang nagpapa-order ng palabok. So hindi ko po tinitipid ng sauce. Yan na po guys. Ayan. Malapot na po yung ating sauce. So, bali last na po ilagay natin yung ating tinapa powder po. Itong po, nabibili, meron din po tayo nabibili sa sa grocery pero usually marami po sa palengke po itong chicharon powder na po ito. Ang gagawin niyo po sa chicharon powder, piliin niyo po. Minsan kasi meron siyang buo-buo na buo-buo po na minsan tawag nito? Itim, ganun maitim. Kaya kailangan po piliin natin. Yan. So, bali guys, lagyan na po natin ng tinapa powder po. Ayan. Ayan, tinapa powder po ito. Ang ilalagay lang po natin is bali 5 lang po. Ayan. Ayan. Ayan po. Okay. Ayan. So, ganun lang po kabilis ang pagluto ng ating palabok sauce po. Pero choice nyo po kung lagyan nyo po ng giniling. Yan. Ayun. So, okay guys, tapos na po yung ating sauce. So, bali ang gagawin po natin ay is na natin yung ating pasta at i-tapping na po natin yung ating mga ingredients po nung ating palabok po. Okay guys, wait lang. Ito po yung ating chicharo po. Inano po natin sa sa butter po. Ay. Ayan. Bali, po. Kanina na, lang, additional ko lang po ito kasi nalimutan ko kanina na inano uli. So, gagawin natin, lutuin po natin ng bahagya yung ating chicharo po. Ayan. Para kailangan malutong lang ang pagkaano natin.
Ayan. Ayun. Ayan na po. Ayan. Bango-bango dahil dun sa butter. Ayan. Ayan po. Itatapin po natin lahat po yan. Kasama yung tahong at saka yung ating hipon saka yung itlog po. Okay guys. Ano na natin. Okay na yan. Okay guys. So bali ang gagawin po natin, titimpla na po tayo ngayon dito para saka natin po ilagay doon sa bilao po. Guys, so bali ang gagawin natin ay maglagay lang po tayo ng sauce na naman. Ayan. Bango-bango, grabe. Sako natin. Ihalo po. Ay, sarap. Paghalo po, ganito, hindi po yung, para hindi po maduro yung pasta. Ganun po natin. Yan. Hap. So, bali, lalagay na po natin dun sa bilao. Ang in-order po sa akin, so bali, medium po. Medium size po ng bilao. Okay po, so bali, dinagdagan ko yung aking tinimplang kanina dahil kakauwi. Good. Yan. Bali guys, ang gagawin na natin ngayon is magtatapping po tayo. So bali, ang gagawin po natin guys is ito po yung ating chicharo muna ang gagawin natin. Ilagay. Mahal po kasi ang teacher, no? Kaya kailangan bumili lang ako ng isang buhit kasi napakamahal. Ang aking hinihingi na yun, mabuti pa mga grabe siya kasi kahit pa paano ay nakakakulang po ng aking mga gulay po. Ayan na guys. Bali tapos na yung ating chicharon. So bali ilagay din natin yung ating tahong po. Bali 1/2 kilo po ito. Ilagay natin na tahong. Ayan. Kalat-kalat lang natin ito. Masarap siya kasi inano natin ng butter. Ayan. Ayan. Guys. Kaya ito po yung best seller ko. Yung ating palabok kasi marami siyang sakot pagka ako ay
guys. So, bali tapos na yung ating hipon. Ilalagay naman natin is yung itlog po. Ayan lang guys. Bakit? Lalagyan po natin bago po lagyan po natin na sauce yung topping. Kasi yung nag-order, gusto po yung sauce ng aking palabok. Gusto niya yung Actually, itong nag-order sa akin, dati may pinag-orderan niya siya ng pinag-orderan siya iba. Kaso nga lang, lumipat siya sa akin nalaman niya na gumagawa ko ng palabok. Papa-order akong palabok kasi matipid sa, bukod dun sa matipid sa sauce, matipid po sa topping. Lagyan po na natin na ating sauce kasi yan ang na po ang ating palabok guys. Ayan. Okay. At lastly, lalagay po natin yung pling ang ating string onion po. Guys, thank you for watching. Ito na po yung finished product po ang ating special palabok po. Ready na po for deliver ang ating special na palabok po guys. Thank you for watching and always support my channel, Josie Kitchen Vlogs po. At bago po magtapos ang aking upload na ito ay bali greet ko muna yung ating mga supporters, lalo po sa ating lagi pong nagsusupport sa akin, si Sir MCTV official. Thank you sir, kay Sir Efren Padagas, sa aking team Burnable, team Sirly Squad Community. Thank you sa lahat ng mga ka-teammate ko, thank you. At shout out po lang sa mga choir ng mga Sacred Heart Parish po sa Pangarap. Shout out po sa inyo lahat guys. So bali ito na po yung ating finished product po. Thank you guys. God bless. And don't forget to subscribe and share my channel, Josie Kitchen Vlogs. Bye guys!